teachers, learners, and parents. Sir Jeff po at your service. Alam niyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o als, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito! Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ipang matuturin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli! Ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Match. Welcome sa ating e ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school. ALS, Alive at SPED Learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang itulay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Ayan. Magandang-magandang umaga sa inyong lahat. At muli, narito na naman po ang inyong tutor, Ichan, e para sa isa na namang lesson natin for Music 2. Okay. So, muli po, ito po ang Itulay e online tutorial. Kasama na naman natin, syempre, ang ating barkada na si Nota, si Pinta, si Bola, at si Medicina. Yeah, sasamahan nila tayo sa ating lesson for today. Handa na ba kayo? Yan. Let's begin. Muli, uh, ang ating topic para sa araw na ito ay ang gumalaw sa pantay na kumpas. Inihahatid sa inyo ni Tutor Ariel at siyempre ang Tutor Ichan no, tuwing Tuesday. At uh, um, ating tatalakayin no, ang continuation ng ating topics. No, so, babalikan natin yung ibang topics na connected sa ating magiging uh, topic or lesson for today. Okay? So bago yon, syempre, napakinggan natin ito last week. ah uh, uh, two weeks ago, rather. Ayan. So ating uh, balikan itong ating munting awitin. No? Parang intro natin. Alright? So handa na ba kayong umawit? Siyempre, musika ang ating uh, ang ating asignatura, kaya puro awitin no, ang ating mga ang ating mapapakinggan para sa ating lesson. At siyempre, sisimulan natin sa isang awitin. Mag-aral at matuto. Handa na ba kayong sumabay? Tara na. Tayo na't mag-aral, mag-aral, mag-aral. Tayo na't mag-aral sa araw na ito. Tayo na't matuto, matuto, matuto. Tayo na't matuto. Huwag limuting magdasal, magdasal, magdasal. Huwag limuting magdasal. Salamat sa may kapal. Right, syempre no, salamat sa ating may kapal para sa pagbibigay ng isang magandang araw ngayon. Lalo na itong araw ng pagkatuto no sa pamamagitan ng Itulay online tutorial. At muli, no, ito po ang inyong tutor Ichan para sa paghahatid ng ating lesson sa araw na ito. Okay? So bago tayo magsimula, magkakaroon muna tayo ng isang balik-aral. Eh, babalikan natin yung mga tinag-aralan natin last uh, two weeks ago no, about sa music too. At titignan natin kung naaalala pa natin yung mga bagay na natutunan natin sa araw na iyon. Handa na ba kayo? Tara! So narito ang ating gagawin. Tukuyin ang mga larawan na nagpapahiwatig ng naririnig o hindi naririnig. Okay. So, muli, ang gagawin lamang natin, tutukuyin yung mga makikita ninyong larawan kung ito ba ay naririnig o hindi naririnig. Simulan. Ayan. So, nakikita natin sa larawan ito, meron tayong uh, xylophone, meron tayong uh, drums, we have trumpet, and then Meron tayong ambulansya. Ayan. Ang mga bagay ba na ito ay, ang larawan ba na ito ay nagpapakita ng mga tunog o gumagawa ng tunog na naririnig or hindi naririnig? Sige nga. Ito ay naririnig. All right. So, ang mga bagay na ito ay naglilikha ng tunog na ating napapakinggan. So, ito ay naririnig. Okay, very good. Susunod. Meron naman tayo. Um, ano yan? Nagpapa, nagpapatulog ng baby. Nagdarasal. No? At yung isa naman is uh, isang imahe no? na, na lumilikha ng ganitong uh, action. No? Naglalagay ng daliri sa tapat ng bibig ba? Yang tatlong larawan ba na iyan, nagpapakita ng naririnig or hindi naririnig? Hmm? Yan ay hindi naririnig. All right, very good. So dahil yung mga larawan na iyan dapat ay ginagawa ng tahimik. Kaya wala dapat naririnig. Okay? Susunod. Ayan, naalala nyo pa ba yung activity natin about this? So, naalala nyo yung mga linya na yan. Okay, ang tawag natin dyan ay beat sticks. Okay, at kapag ka yung mga linya na yan na ginagamit natin sa music, ay inilagay na sa musical notation, no? sa musical score. So, magkakaroon na yan ng ano, lalagyan lang natin yung guhit ng mga bilog, no? yung mga shaded na, ano, na heads. Okay, ang tawag na natin dyan ay notes. Okay, so in this example, gumamit tayo ng quarter notes at beamed Notes, so yan yung ginamit natin nung nakaraang uh, topic natin for uh, music. Eh, okay. ito bang mga nakikita nyo ngayon, ito ba ay nakakalikha ng uh, ng tunog na naririnig or hindi naririnig? No, base sa larawan na inyo nakikita. Sige nga. Ito ay naririnig. Very good. So ito nga, 'di ba, sinasabayan natin usually yan ng ng palakpak, no, ng mga action at pwede rin natin lagyan ng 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 lyric or lyrics or syllables. Okay. Very good. Next, eto na encounter din natin nung nakaraang topic natin. So nakikita nyo ba yung parang kidlat na yan? Yan, yung, yung may, may, may bilog na yan, na part na yan na kung saan uh, wala tayong ginagawa diyan sa part na yan. Okay? So, yan yung ginamit natin na action last time. At, ginamitan din natin siya ng action ng paglalagay ng ating kamay sa dibdib. Ayan. So, itong mga ganyan, yung, yung uh, sign kaya na yan, yung picture na yan, o yung imahe na yan, ay nagpapahayag ng naririnig or hindi naririnig. Naalala pa ba ninyo? Ito ay hindi naririnig. Very good. Pero dahil parte pa rin ito ng musika, ito ay ating nararamdaman no? sa pamamagitan ng pulso or beat. Okay, kaya kahit wala yan naririnig, no, kapag ka sa sa kanta or sa tugtog madalas, no, or sinasabayan pa rin natin siya or maaari pa rin natin sabayan ng ng ilang mga action. Okay? So, ayan, yeah, very good. Yang man, ang ito ang ating uh, balik uh, pagbabalik aral. Okay, magagamit natin itong mga natutunan ninyo para sa pagtalakay no ng ating mga bagong matututunan para sa araw na ito. Okay? So, ano ba yung layunin natin para sa araw na ito? Ano yung dapat ninyong matutunan no para sa araw na ito? Pagkatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang makapagsagawa ng mga kilos na pagpalakpak pag-padjak, pag-paglakad, pag pagtapik at pagtugtog ng instrumento. All right. So sa pagtugtog ng instrumento, pwede kayong uh, kung meron kayong mga uh, instrumento talaga like a drum, xylophone or anything na pwedeng magamit. So, pwede nyo gamitin yun mamaya sa ating activity. Kung wala naman, pwede yung mga patpat -pat na pwedeng uh, pagumpugin, no? Uh, kaldero, o kaya uh, kutsara tinidor. Ayan. Basta nakakalikha ito ng, ng tunog. No? Pwede natin itong gawing uh, improvised instrument. Okay? So, lahat itong mga ganyan ay isasabay natin sa pantay na kumpas. Okay. So, yan yung mga gagawin natin para sa araw na ito. eh okay? marami tayong aawitin para sa araw na ito at sana ay makasabay kayong lahat. Alright? So, subukin muna natin ang isang pag-awit no, ng isang uh, kanta. Narito, awitin natin ang bahay kubo. No? Familiar ba kayo sa bahay kubo? So, yan yung ating gagamitin para sa unang activity. Anong gagawin? Habang umaawit, sasabayan mo ito ng kilos, o galaw na iyong nais. Okay? So, mag-isip ka na kung ano yung pwede mong galaw, no? maging action, or pwedeng gawin habang kinakanta ang bahay kubo. Okay? Nakapag-decide ka na ba? Tara na at simulan na natin. So, narito ang lyrics o liriko ng bahay kubo. Okay? So, subukan nating uh, awitin ang bahay kubo. Okay? bahay ko po kahit munti ang halaman doon ay sari-sari singkamas at talong sigarilyas at mani sitaw bataw patani Kundol patola, upot kalabasa, at sa kamay ron pang labanos mustasa, sibuyas kamatis, bawang at luya, sa paligid-ligid ay puno ng linga an nakasunod ba? Hmm? So gano'n yung simpleng awiting ng bahay kubo. At uh, nasabayan ba natin ang kung, kung ano anong mga klase ng kilos, no? Maaari kayong uh, maglakad, no? Humakbang, pumadyak, pumalakpak. Eh? Okay? Tumayo, upo, at kung ano-ano pa. No? Maaari nating isabay o or mag no? Gumawa ng iba't ibang action para sa awiting ito. Ngayon, susubukan naman natin uli siyang awitin. Okay? Eh, this time, gagamit na tayo ng musical score o yung pyesa na ginagamit talaga sa, sa, music. So, kaya dito makikita nyo na yung mga, mga simbolo no? Again, na nagpapahayag ng naririnig or hindi naririnig. Yun yung mga quarter notes. May makikita din kayong beamed eighth notes. Okay? Kaya doon sa mga notes na yon nakatapat yung syllables or yung lyrics kasi yun nga yung may tunog. At makikita nyo rin naman dyan yung mga quarter rest o yung parang kidlat. Again, yan ay nagpapahayag ng katahimikan. Pero yan pa rin ay parte no, nung mismong pantay na kumpas. Kaya dire-diretso lang yung, uh, ano natin, no, yung beat Okay? So dito, pwede tayong sumabay sa pamamagitan ng ano-ano yung mga pwede natin gawin? Palakpak, paglalakad or pagmarcha, pwede rin ang pag, uh, pagpajak, okay? pwede ang pagtapik at pagtugtog ng kahit anong instrumento. Handa na ba kayo? Ating ulitin ang pag-awit ng bahay kubo ayon sa napili ninyong kilos eh, o pagtugtog ng instrumento. Ready? Handa na at umawit. Bahay kubo kahit munti Ang halaman doon ay sari-sari Singkamas sa at talong si satmani at Mani, sitaw, bataw, Patani, Kundol Patola, Upot Kalabasa, at saka pang labanos mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng linga. Ayan! At atin nang inawit ang bahay kubo no sa pangalawang pagkakataon. This time, may mga pagpipilian na kayo na maaaring gawin. Okay? Alin ba yung pinaka nagustuhan ninyo? Yung pinili ninyong action. Okay? Ayan. So, marami mga pumalakpak. eh okay, Meron tayong mga pumadyak, nagmarcha. Siyempre. right? So, lahat ng yan ay kinagigiliwan, lalo na ninyong mga bata. At itong mga ito ay maaari talaga nating gawin. No? Sa pamamagitan ng pagsabay sa pantay na kumpas. Eh, okay. So, kaya yan ang ating topic. O, kaya yan yung gagamitin natin sa iba pa nating mga activities. Again, gumalaw sa pantay na kumpas. Eh, okay. kaya dito, gagamitin natin ang isa pang awitin upang maramdaman kung talagang tayo ay nakakasabay sa pantay na kumpas. Isang awitin na pinamagatang sampung mga daliri. Eh, okay. dito naman, susubukan natin itong sabayan ng pag palakpak. Okay, again, muli sa kumpas na dalawahan. So, pag sinabi nating dalawahan, ito ay may makikita tayong dalawang uh, beat sticks. So, ito yung example. Makikita nyo yung larawan dyan. Ayan. So, one, two. Kaya yung dalawang stick ay uh, may, may katapat na numero. No? One and two. Yan, yan yung binaba, binibilang natin. So sa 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 kumpas na dalawahan, so may may makita kayong dalawang bit sticks, One and two. Okay. So yung makapal yan na, na linya na makikita nyo diyan, hindi yan binibilang ha. Yan ay naghihiwalay sa measures. Okay? So ang binibilang yung man, binibilang lang natin diyan yung mali, manipis na stick. Okay? So kaya dito kapag ang kumpas ay dalawahan, So, makakakita kayo ng dalawang mali-maninipis na no? beat sticks no sa isang measure. So, wa, kaya ang bilang niyan is 1, 2, 1, 2, 1, 2. Okay, so ba, sasabayan natin yung ganung bilang na kumpas or dalawa na dalawahan sa awiting sampung mga daliri. So, paanong paraan? Sasabayan natin ang pagpalakpak. Okay, handa na? Ayan, so narito ang sampung mga daliri. Pung mga daliri, kamay at paa, dalawang tay dalawang mata, ilong na maganda. Malilinis na ngipin, masarap kumain. Di lang maliit nagsasabing, wag kang magsinungaling. Again, sasabayan po natin. Yun yung awitin. So kung nasabayan nyo na siya, this time subukan natin itong sabayan ng pagpalakpak. Okay? So, papalakpak tayo, no? So, nakita nyo, nakalagay, nakatapat doon, nakatapat yung unang beat stick doon sa salitang or sa, sa syllable or pantig na pong. So, sampung. So, doon kayo magsisimula ng palakpak, no? Sampung mga daliri. Kamay at paa. Dala, dala, dalawang tainga, dalawang mata, ilong na maganda. Okay? Nakuha ba, mga bata? Susubukan natin muli. Again, magsisimula ang palakpak ninyo doon sa pantig na pung. Doon sa salitang sampung. So, sampung mga. Alright? Nangitindihan? So, ready? Let us begin. Isa pang uh, pag-awit ng sampung mga daliri gamit ang palakpak. Handa? Sampung mga daliri, kamay at paa, dalawang taynga, dalawang mata, ilong na maganda. Malilinis ng ipin, masarap kumain, di lang maliit nagsasabing wag kang magsinungaling. Okay, very good. Now, this time, kagaya nung kanina, syempre, Subukan natin uh, awitin ito kasabay naman or gamit naman ng isang aktual na pyesa or musical piece. Kaya may kita nyo dito na may mga nota uli siya, musical notes. So, makakakita kayo dyan ng quarter notes. Okay? Meron din tayong uh, eighth notes at may sixteenth notes. Okay? And then, we also have dotted uh, eighth notes. Okay, so mamaya ma makikita ninyo paano inaawit na kasabay yung mga, mga notes na yan, yung mismong mga syllables ng kanta. Okay, again, ang, kung, ang kumpas natin ay dalawahan. Kaya, one, two, one, two yan. So, one, two. Nagsimula yung ating palakpak doon sa sampung mga daliri. But this time, makikita nyo na yung ibang actions pwede natin gawin. Kung nagawa sa palakpak, Baka pwede rin natin sabayan ito ng paglalakad o pagmarcha o kaya pagpadyak at pagtugtog ng instrumento. Pero muli, dapat kasabay pa rin doon sa kumpas na dalawahan. Okay. Sa huling pagkakataon, ating awitin ang sampung mga daliri. Handa? Awit! Sampung mga daliri, kamay at paa. Dalawang tainga, dalawang mata, ilong na maganda. Malilinis ng ipin, masarap humain. Di lang maliit nagsasabing, wag kang magsinungaling. Ayan, so wag magsisinungaling, nakasabay ba? Okay, very good. So kung ano man yung kilos na ginawa ninyo, ang mahalaga ay nakasasabay kayo doon sa ating kumpas na dalawahan. Dahil ang kumpas na ginagamit para sa sampung mga daliri ay dalawahan. Okay, so very good. Now, ating balikan no, yung, at, yung ating mga, mga ginamit na examples kanina. So meron tayong mga katanungan dito, maaari ninyong itype ang inyong sagot doon sa comment section or isulat ang inyong sagot sa isang malinis na papel. Okay, handa na kayo. Sa unang tanong, anong kilos ang iyong isinagawa sa pag-awit ng sampung mga daliri? Ano nga yung pinagawa sa atin? Yung unang pinagawa sa atin, ano yon? Ito ay ang pag- Pagpalakpak Okay, so yun yung unang pinagawa sa atin, no? Sa para sa unang activity, para sa bayan, uh, yung kumpas na ginagamit sa sampung mga daliri. At ayan na nga ang pangalawang tanong. So, habang mga palakpak tayo kanina, ano ang kumpas ng awit na ginamit natin? Ilan yung kumpas ng awit? Ang sagot ay dalawahan. Okay, very good. Pangatlong tanong. Ano ang napansin mo sa pulso ng awit habang ikaw ay pumapalakpak? Yung pulso ng awit habang tayo ay pumapalakpak, nagbabago-bago ba ito o nananatili? No? Or hindi siya nagbabago? Pare-pareho lang ba ito o paiba-iba? No? Ano, yung, ano yung napansin mo sa pulso ng awit? Okay. sagot, ito ay pareho or sabay. Okay? Kaya nga, nasa natin ng maayos ang isang kanta o isang sayaw dahil yung pulso or yung beat ay hindi nagbabago. So, ito ay pareho or sabay. Okay? Pang-apat at panghuling tanong, ano ba yung dapat nating tandaan upang makasunod tayo sa tamang kumpas? Okay? So kapag tayo ay sumusunod sa tamang kumpas, ano ba dapat yung uh, pinakamahalaga? Di ba? Ano yung pinakaginagamit natin? Di ba? Kapag tayo ay sumusunod sa tamang kumpas, ito ay ang ating pang dinig at pang dama. So dapat meron tayong lubos na pakikinig, no? Gamit ang ating tenga at pakiramdam, 'di ba? Gamit naman 'yung beat o 'yung pulso. Kaya makakasunod tayo sa tamang kumpas kung tayo ay lubos na nakikinig at nakikiramdam. So tatandaan ninyan mga bata para makasunod sa tamang kumpas. Okay? May ilang pa tayo mga awitin at gagamitin natin itong mga konseptong ito. Okay? So atin pang aralin 'yung mga mga konsepto ng musika para sa araw na ito. Eh okay, sabay-sabay nating basahin, no, para mas matutunan natin yung iba pang konsepto. Ready? And go. Ang beat o compass ay ang pulso na nadarama natin sa musika. Ito ay maaaring bumagal o bumilis. Subalit, ang haba ng bawat pulso or beat ay laging ano, laging pareho. Okay or pantay. Ito ang tinatawag nating steady beat or pantay na kumpas, no? Steady beat, pantay na kumpas. Kaya nga pare-pareho lagi, no, yung bawat haba ng pulso. Okay? Ano pa? Maaari din tayong gumamit ng mga kilos, kagaya ng ginawa natin kanina, ano-ano 'yon? Ano yung pang-kilos tulad ng pagpalakpak? Pagtapik? pagmarcha, at pagtugtog ng instrumentong pangritmo so pwede ito ukulele ang aking gamit pero sa inyo so pwede kayong gumamit ng kahit anong uh, mga bagay na tumutunog or kung may instrument talaga kayo dyan, like drums so yun mga instrumentong pangritmo upang may pakita natin or may parinig ang pulso ng musika no yung yung compass or yung beat So, yun yung mga pwede natin gawin. Kaya kanina, no, or last week, mo, or last time pa, sinasabayan natin ang iba't ibang kilos yung mga awitin. No? Para masabayan natin, o maipakita, ang pulso ng musika. Okay? Di ba? So, meron tayong palakpak, no? pagpadyak, paglalakad, at pagtugtog. Okay? Ano pa? Ang panandang guhit or stick notation, no, nakita nyo, may mga guhit na ganon, ay nagpapakilala ng pulso ng tunog. Naalala pa ba ninyo ito? So, na nagamit natin to last week. Tapos kanina, nagamit din uli natin sa isa pang awitin. So, palagi natin makikita ito kasi para maipakita natin yung pulso ng tunog. So, on again, ang tawag natin dito ay beat sticks or pwede ring tawagin na panandang guhit or stick notation. Okay? So sa example na ito, ito ay kumpas na dalawahan, kaya may makikita kayo number na 1 and 2. No? So ganyan siya. So ano pa yung mga susunod na awitin natin? I'm sure uh, mas gusto nyo pang i-apply yung mga, mga iba pa natin mga activities dun sa iba pang mga awitin natin. Okay? Kaya susundan agad natin ito ng isa pang na pinamagatang magtanim di Biro. So dito, anong gagawin naman natin? Sasabayan daw natin ito ng pagpalakpak sa pantay na kumpas. Okay? So, handa na ba kayo? Narito na. Okay? So, nakikita nyo uli, ilang ang ating uh, kumpas okay? na gagamitin dito. Nakita nyo ba? Sige nga. May clue na na number dyan. Ito ay No, nakita 1 2. So ito ay ilan? Dalawahan. Okay, very good. So ang Kanta natin ay, magtanim ay di biro. So, tignan muna natin ang, uh, pakinggan muna natin yung awit para mamaya masabayan niyo no? Okay, pakinggan muna natin. So, Magtanim ay di biro, magapong nakayo ko, di man lang makaupo, di man lang makatayo. Isa pa ha, uh, try ninyong sambayan. Medyo mabilis ang konti pero lang ko pa siya. right? So ganun lang siya, kaikli pero de, uh, may dire-direcho and then may, ang bilang niya is one to one. Two, no? So magtanim ay di biro yun yung sasabayan natin, no? Oh, magtanim, ID, biro, maghapong na kayo Right? So, yun yung bilang niya na 1, 2, 1, 2. Dalawahan kasi ang kanyang kumpas. Okay? Isa pa, awitin natin ang magtanim, ID, biro. Magtanim ay di biro, maghapong na kayo Di man lang makaupo, di man lang makatayo. Okay. So, palakpak ang isasabay natin. Ano? Sa susunod, meron naman tayo, syempre, hindi pwedeng mawala ang musical score para magamit naman natin ang ating natutunan tungkol sa mga nota or mga musical notes. So, makikita ninyo nito, meron tayo. Bind eight notes at saka quarter notes. Tapos sa bandang unahan at dulo, may makikita ulit kayong parang kidlat. That's a quarter rest. Ibig sabihin yan ay pahinga or walang tunog. Okay, so awitin muli natin ang magtanim ID biro gamit ang pagpalakpak. Handa na ba kayo? Okay, isa pa. Awit. Magtani may di biro, magapong na di man lang makaupo, di man lang makatayo. Isa pa, gamit ang pagpalakpak, ha? And sing. Magtani may di biro, magapong na Di man lang makaupo, di malang lang makatayo. Okay, very good. Very good singing, guys. So, ayan ang awiting magtanim ay dibiro. Again, ito ay sa kumpas na ilan? Na dalawahan. Okay. Next dito naman, ating pagyayamanin o yung ating mga natutunan. Kaya gagamit tayo ng iba pang mga angkop na awitin upang sumabay sa pantay na kumpas. Handa na? So, asamahan muli tayo, syempre, ni Nota, ni Pinta, ni Bola, at ni Medisina. Ayan. So, ano, balasabasahin natin ang ating gagawin? So, aawitin daw natin ang ako ay may lobo. Habang umaawit, sasabayan ng pagtugtog gamit ang anumang instrumentong panritmo. This time, hindi na action basta-basta. No? So, maghanap kayo ng kahit ano dyan sa bahay ninyo. Kung may instrument kayo, that's good. No? Yung, kung drums man yan, kahit laruan, xylophone, eh, okay, uh, piano or, or, keyboard or a flute. Or, gumamit kayo ng kahit ano makikita nyo sa paligid na pwedeng patunugin gaya ng paris ng patpat, basyo ng bote, o kutsara at tinidor. No? Pag-uuntugin lang, so pwede na siyang maging instrumentong pang ritmo. Okay? So narito ang liriko ng Ako ay may lobo. No? Nakagamit na muna natin ngayon ay ang uh, stick notation. Kaya puro beat sticks itong makikita ninyo. Okay? So handa na. So ating awitin ang Ako ay may lobo. Sorry, yan. Ako ay may lobo. No? Ako ay may lobo lumipad sa langit. Di ko na nakita. Pumutok na pala sayang lang pera ko pinambili ng lobo sa pagkain Sana'y nabusog pa ako. Ayan, I'm pretty sure familiar na kayo with the song. Pero this time again, gamit ang instrumento. Pwede nyong sabayan. Ah, yung bawat beat ng stick no? So dito makikita niyo yung ah, may katapat na beat stick. So dapat meron kayong uh, ano niyan, kasabay na instrumento, no? Ako ay may lobo. 2 3, no? Lumipad sa langit. Eh? So yun yung kasabay niya, eh? So dapat meron kayong uh, kung, kung, drums yung gamit nyo, so meron kayong palo. Ako ay may lobo. Lumipad sa langit. Di ko na nakita. Pumutok na pala. Okay. So, pwede nyo sabayan yun, ha? Yung beat stick. Yung, yung, yung bawat beat na nakalagay dyan. Okay? So, atin ulit siya ang witin. So, ganun pa rin ang gagawin natin. This time, sa pamamagitan naman ng aktwal na pyesa sa musika. So, ganun pa rin. Gamit yung instrument ninyo na hawak dyan, kung ano man yan, isasabay ninyo habang inaawit natin ang ako ay may lobo na kung saan gumagamit naman tayo dito ng kumpas na tatluhan. Kaya ang bilang natin dito is 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3 no so yun yung feel or yung pakiramdam na na na, na, ibinibigay sa atin ng uh, ng kumpas na tatluhan okay ating awitin muli ang ako ay may lobo okay handa na sa paggamit ng inyong mga instrumentong pangritmo. Ako ay may lobo, lumipad sa langit, Di ko na nakita, pumutok na pala, sayang lang pera ko, pinangbili ng lobo, sa pagkain sanay, nabusog pa ako. Yehey! Okay, that is the song na ako ay may lobo. Again, gumagamit siya ng, ng tatluhan na kumpas. Okay, at dito, ginamit naman natin ang mga instrumentong pang ritmo. Okay. Ayan, dito naman ay aawitin natin ang isa pang kanta na pinamagatang May Tatlong Bibe. Familiar ba kayo dyan? Di diba? Sikat na sikat yung kanta na yan. Kaya dito, Sasabayan naman natin ito ng pagpalakpak sa pantay na kumpas. So balikan muna natin yung yung basic na ginagawa natin for uh, na action, no? Ito ay ang pagpalakpak sa pantay na kumpas. So ganun uli. This time naman, makikita nyo yung number sa taas. Ano nga yan? We, we, we can see 1, 2, 3, 4. And then going back again, bumalik siya uli ng 1, 2, 3, 4. Okay? So kaya dyan, ibig sabihin, ang kumpas na ginagamit natin dyan ay apatan. No? So kanina, kung ang ako ay may lobo ay tatluhan, ang kanta naman na may tatlong bibe ay gumagamit ng kumpas na apatan. Okay, kaya yan makikita niyo yung beat sticks. Okay, nakatapat yung syllables na pwede nating sabayan ng palakpak. Okay, try nga natin example. So, may tatlong bibe akong nakita. Okay? Sa pa nga, sabayan natin ha. So, it would be, may tatlong bibe akong nakita. Alright? So, yun yung sasabayan natin. So, subukan na natin siyang awitin. Aralin natin yung kanta. Pakigan yung maigi. Lalo, uh, kung may iba pa na hindi pa nakakaalam ng song. So, pakinggan muna natin siya and then mamaya sasabayan ng palakpak, ha? Sa mga nakakaalam, pwede na kayong sumabay ng pagpalakpak, no? So, again, tignan nyo maigi yung mga beatsticks at ating sasabayan ang may tatlong bibe sa kumpas na apatan, okay? Awit. May tatlong bibe akong nakita, mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa, siya ang lider na nagsabi ng kwak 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 siya ang leader na nagsabi ng kwak-kwak. Okay, nakasunod ba mga bata? So, sasabayan uli natin ang pagpalakpak ha. So, yan yung awitin na yan. Ulitin pa natin ang isa pang beses para this time makasunod yung iba. Okay, so umabos sa awitin at sumabay sa pagpalakpak sa pantay na kumpas. Again, ang kumpas, ang tatlong bibe ay apatan. Handa na? Awit! May tatlong bibe akong nakita Mapaba, mapay at mga bibe Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa Siya ang lider na nagsabi ng kwak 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 siya ang leader na nagsabi ng kwak-kwak. Okay. This time, subukan naman natin, hindi mo awala, syempre, ang paggamit natin ng aktual na pyesa no? or musical score. So this time naman, muli nating aawitin, pero babaguhin natin. So instead of pagpalakpak, sabayan natin ito ng pag pajak So gamitin na naman natin ang ating mga paa. So pagbadyak again sa pantay na kumpas. At ang kumpas na ginagamit natin sa may tatlong bibi ay apatan. Okay, handa na ba ang inyong mga paa sa pagpadyak? Tayo na awitin ang may tatlong bibi. Awit! May tatlong bibi akong nakita Mataba, mapay at mga bibi Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa, siya ang lider na nagsabi ng kwak-kwak, kwak-kwak-kwak, kwak-kwak-kwak. Siya ang lider na nagsabi ng kwak-kwak. Okay, very good. Ayan, palakpakan ninyo ang inyong mga sarili dahil mahusay kayong nangkasunod sa ating mga activities para sa araw na ito. Okay, very good. Siyempre, kasama pa rin natin ang ating mga kabarkada, ating mga kaibigan, no, na si Nota, si Tinta, si Bola, at si medisina na tuwang-tuwa sa inyo habang sumasabay sa awitin sa pantay na kumpas. No, ang mga awitin natin para sa araw na ito. Okay? So, lagi lang natin isaisip no na ang daloy ng pulso sa musika ay maaaring mabagal at maaari din namang mabilis. No, kagaya ng mga example natin kanina. Subalit, so, ang haba ng bawat pulso or beat ay laging pareho, no, or pantay. Ito ang tinatawag nating steady beat o pantay na kumpas. So yung kumpas na ginamit natin kanina may dalawahan may tatluhan at may apat na kumpas. Okay? Maipapahayag natin ito sa pamamagitan ng mga kilos o galaw na lilinang sa ating kakayahan na maisaayos ang ating mga pangdama gaya ng panandang buhit o stick notation. So yung ginagamit natin para makasabay tayo no doon sa sa ano no sa sa kumpas. No, meron tayong stick notation, no? Ito ay nagpapakilala ng pulso or tunog. Okay. Nag-enjoy ba kayo sa mga activities natin ito? Okay, very good. Kasi natuwa rin ang ating mga kaibigan. Na nasinamahan tayo sa buong araw na ito. Yay! Okay. So muli po, uh, ito po ang inyong tutor, Ichan, e from SDO Antipolo. eh okay, kasama nga ang tutor Ariel ng SDO Las Piñas para na naman po sa isang lesson, no? natapos na naman po tayo ng isang lesson natin para sa Music 2. So muli po ninyo kaming samahan pa sa susunod na Tuesday, no? kasama ang amin po mga tutor din no? sa, sa, sa MAPE. We have uh, Tutor Jovi and Tutor Rick no? sa Arts 2. Then we also have Tutor Aryan and Tutor Riza sa Physical Education 2. And lastly, of course, we have Tutor John and Tutor John para naman sa Health 2. Again, ito po ay tuwing Tuesday sa ganap na ikasampu hanggang ikalabing isa ng umaga. Para naman sa comments and suggestions ninyo, pwede niyo po kami email sa edtech at And yung nakikita niyo po dito ngayon sa inyong screen, ah uh, pwede niyo po i-scan itong QR code na ito para po sa inyong feedback. Ayan po yung nakikita po ninyo na larawan dyan. So gamit po ang inyong mga cellphones, no, or kung ano man yung gadgets na gamit ninyo, you may scan this para po ma makapagbigay kayo ng feedback dahil napakahalaga po ng inyong mga question o yung inyong mga, mga ma ma maaring masabi para po mas mapaunlad namin ang aming mga ginagawa na pagtuturo para sa inyo. Muli, maraming maraming salamat po. Okay, so susunod na po ang Arts 2 with Shooter Javi and Tutor Rick. So, kaya huwag kayo mawawala, no? Stay tuned. kita kit ulit tayo. Okay, Tutor Rick na. Tutor Rick ay narito na po. Thank you, Tutor Ichan. Ayan, maraming salamat, Tutor Ichan, sa pagpapaalala sa amin ng kahalagahan ng lubos na pakikinig at pakiramdam sa musika. Dahil ang beat o kumpas ay maaaring bumagal o bumilis. At siyempre napakaganda din ng iyong mga kanta, Tutor Ichan. Mga bata, excited na rin ba kayo sa ating aralin sa sining para sa ikalawang baitang? Wow! Pero bago yan, balikan muna natin ang ating aralin noong nakaraan. Kami ang makakasama nyo ngayong umaga. Ako si Tutor Jovi mula sa SDO Bulacan. At mamaya ay makakasama rin natin si Tutor Rig na mula sa SDO Manila. Mga bata, tungkol saan bang ba ating pinag-aralan noong nakaraan? Natatandaan niyo ba? Wow! Ito ay tungkol sa mga tanyag na Pilipinong pintor. Tama! Kung gayon, maaari niyo bang sabihin kung ano ang pangalan ng dalawang tanyag na Pilipinong pintor na itinuro sa inyo ni Tutor Rick noong nakaraan? Ayan, handang-handa na daw si Princess Lian de Vera. Good morning sa'yo, Princess! Tama. Noong nakaraan ay pinag-aralan natin ang tungkol sa dalawang mahusay at tanyag na Pilipinong pintor. Sila ay sila Fernando Amorzolo at si Mauro Malang Santos. Sila ay gumagamit ng magkaibang pamamaraan sa pagpinta. Si Fernando Amorsolo ay kilala sa paggawa ng mga bagay na nakikita sa kapaligiran tulad ng tao, hayop at lugar si Mauro Malang Santos naman ay gumagamit ng kanyang imahinasyon. Tignan natin kung sino ang ating mga batang artistic noong nakaraang linggo. Bigyang pagkilala natin ang mga sumusunod na mahuhusay na chikiting. Simulan natin. Ayan. Kay Isaiah Gigon S. Ventura mula sa Paturo Elementary School. Congratulations, Isaiah! Isunod naman natin ang mahusay din na chikiting, si Princess Lian M. De Vera mula sa Antonio Serapio Elementary School. Art, husay nyo naman, Isaiah at Princess. Sunod naman natin ang mga batang artistic din mula sa San Vicente Elementary School na si Jersey Genesis F. Handig. Ang husay mo naman, Jersey. At syempre, si Aliana May T. Villanueva mula sa Amadeo Elementary School. Mga bata, tulad nila ay maaari din kayong maging batang artistic of the week ang kailangan nyo lang gawin ay makinig at tumutok sa ating online tutorial sa Arts 2. Dahil makakasama nyo si Tutor Jovi at siyempre si Tutor Rick. Ready na ba si Tutor Rick para sa araw na ito? Hello Tutor Rick! Rick. Ayan. So, isang masining at malikhaing araw sa inyong mga bata at lalo na po sa iyo, Tutor Jovia. Ayan. Kasi Tutor, fantastic. na natut Natutulong sa iyo maging batang artistic. So, hi, Mom Jovi. Hi. Thank you, Tutor Rick. Sige, ma handa na kaming makinig sa iyo. Go, go, go. Sige po, ma'am. So, ayan. So, muli, no? Maraming salamat, Tutor Jovi, at babalik na siya sa Mapelandia. At para magturo rin sa ibang bata doon na patungkol naman sa sini. Ayan. Sa araw na ito, no, ay meron tayong pag-uusapan. Ano kaya iyon? Okay, halika na at ating simulan ang ating sa Art 2. Ayan. Oh, ngayon ay tayo ay nandito na sa ating first quarter week 3 to 4 at ang ating pag-uusapan ay patungkol sa pagguguhit ng mga bagay sa likuran ng isa pang bagay. Ano kaya ito? Yan. Para sa ating layunin, pagkatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang makaguguhit ng iba't ibang prutas o okay. nagpapakita ng overlapping gamit ang iba't ibang hugis at kulay upang makabuo ng isang disenyo. Ayan, you know? ano kaya ang pag-uusapan natin? Ano kaya ang ating uh, munting aralin para sa araw na ito? Handa na ba kayo mga bata? So, ating simulan na. Okay. At dita, dumako na tayo sa ating Sining to Lasina. At meron tayong makakasama ngayong umagang ito. Nandito, uh, Pentagon at uh, para sukat. Ayan, no? So, may kita natin dito, no? Ano kaya ang kanilang tungkulin ngayong umagang ito? Ayan. At tayo ngayon ay meron tayong tutulungan dito sa ating Sining Patrol, na kung saan ang mga katulad ang mga ng mga bata ay ating tutulungan para sa kanilang likhang sino man ang ating tutulungan ngayong umagang ito okay siya ay si Hiraya Malikhain ano kaya ang kanyang gusto or gustong uh, uh, iparating para sa atin no so tingnan nga natin ngayong umagang ito Isang masining na araw, mga kaibigan. Pwede nyo ba akong tulungan matapos ang aking likhangsiling? Sa tingin nyo. Han Magaling! Kailangan ko kasing magaya ang pagkaka uh, pagkakaayos ng modelo ng isang kariton na puno ng mga gulay. Hindi ko alam kung paano ko ito iguguhit dahil may gulay na nasa harap at mayroon ding nasa likod. paano kaya niya maitodrawin yan? Handa na ba kayong tulungan si Hiraya Malikain? Tara na! At ang buong umagang ito. Okay? Para sa sining tandaan, ano kaya ang tawag sa sining na ito, sa tingin nyo kaya, ano kaya ang tawag dyan? Sige nga, ko ang mga sagot. Ayan, ang sabi dito, no, ito po ba ipagpatong-patong? Hmm, Tingnan nga natin kung tama ang iyong mga sagot. Ayan, ang tawag dito sa likang sining na ito ay tinatawag over. Ano kaya yung overlapping? Nalika, tuklasin natin. Ano ang overlapping? Ang overlapping daw, ito daw yung paraan ng pagguhit ng bagay sa likod ng isa pang bagay. Hmm, paano kaya yon So, sa ating uh, pagpapatuloy ng ating leksyon ngayon, no, ay ma malalaman natin ano ba ang gamit ng overlapping at paano ba ito iginuguhit. Okay? Mapapakita daw natin ng overlapping or yung tinatawag na at gagamit tayo dito ng ilusyon. Ano po ba yung ilusyon? Ang ilusyon daw, ito daw yung mga bagay uh, ay tila nakapatong sa iba pang parte ng larawan. Ayan, so para siyang kapag nakita natin ito, parang magkadikit sila no, sa larawan pa lang no pagkita natin isang guhit paano kaya ito uh, ginuguhit no ito ay sa pamamagitan ng tinatawag nating ilusyon at tayong tinatawag or ginagamitan din natin ito ng geometric figures ano po ba ang mga ge uh, geometric figures okay ang ge ang geometric figures ay ginagamit upang makaguhit ng isang disenyo at sa pamamagitan nito ay maisasalarawan natin ang ibiya sa ating isipan na, na uh, mapapahalagahan ng makakakita nito. Okay, pag sinabi natin geometric figures, mga uh, ito, like it, no, ito, no, katulad ng uh, parehaba, pare-sukat, ayan, tat bilog at marami pang iba. So handa na ba kayo sa ating Ayan, so sa ating uh, halimbawa no ngayong araw na ito. So dito no ay gumawa si uh, Hiraya Malikai ng simpleng geometric figures. So dito gumamit siya ng mga ulap yan, hugis ula. At, gumawa rin siya no, para magmuka itong araw. At gumamit din siya ng mga oval na shape no, para maging dahon at maging mukhang puno. At gumamit din siya ng parehaba para maging uh, katawan ng puno. No. At sa bahay naman, may kita natin dito na ano, gumamit siya ng tinatawag na ano tatsulo no para magbilang at iba pang mga ah uh, figure para magmukha itong bahay so ayan yung hanimbawa ng tinatawag natin na geometric figures na isang disenyo Okay, mga bata, no? Dadako na tayo ngayon sa ating sining makulay. Handa na ba kayo? Ayan, para matulungan na natin, no? Si Hiraya Malikain na matapos sa kanyang likhang sining. Mga kagamitan para sa ating sining. Nagayo dito ng papel, lapis, pambura, at mga uri ng pangkulay. Ayan, so bibigyan ko kayo ng oras, no? Para ihanda ang mga kagamitan. Yan, sige so, nga. So, tingnan mo nga natin yung mga kaibigan natin. Yung mga itulay chuti tsut natin na kasama natin ngayong uh, umagang ito. No? Sabi dito, si Esi, uh, Jan eh, na araw sa iyo. Yan, si Princess Lian de Vera. Yan, si Aliana May Villanueva. Yan, no? yung mga ilan sa mga Uh, artistic, yung mga batang artistic of the week natin. So, I hope, no, na sa next week natin, kayo na ay kabilang sa ating batang artistic of the week. Ayan, si uh, Jaderin uh, Namo, no, ng Fernando Amorsolo and Mauro Malang ah, ah, Sato. Sorry, ito pala yung sa ano natin? Do. Ayan, sorry. Ayan. So, dito naman natin, no, makikita yung mga kagamitan, no? Nakahanda na ba yung mga kagamitan nyo na papel, lapis, pambura, at mga pangkulay? Magaling. So, dito dadako na tayo kung paano ba natin iguguhit itong modelong ito, no? Nakikita natin kanina, ito yung hinihingi ng tulong ni Hiraya malikhain. No, may kita na ito, kariton, na kung saan puno ng mga gulay. Kung, kung, babalikan natin, no, yung ating kanta kanina sa ating music na bahay kubo, ay ilan to? O yung mga gulay neto ay naibanggit din, no, sa ating bahay, na musikang bahay kubo kanina. So yan, so halina at ating isa-isahin ang mga paraan sa paggawa. Okay? Paraan sa paggawa. Una, iguhit ang mga gulay ayon sa totoong itsura na makikita sa modelo Kain, so nag-drawing muna siya no? ng mga totoong itsura ano ba 'yung nakikita niya doon sa modelo na kailangan niyang magaya. Okay. Pangalawang paraan. Lagyan ng marker ang mga mahalagang detalye ng larawan. Unahin lagyan ang mga gulay na nasa bandang unahan, saka isunod ang detalye na nasa We are gawing, uh, no? Para mas lalo natin makita yung detalye ng ating likhang sining. No? Para mas mag-guide tayo sa pamagitan ng marker, no? makakatulong ito sa ating likhang sining. Okay. Para naman sa pangatlong gawain natin o sa paggawa, lagyan ng kulay ang iginuhit base sa kulay na mayroon ang Modelo. Ayan. Ayan. So, may kita natin gulay lila para sa palong. Ayan. So, pinaghalo naman tayo, no? Naghalo naman tayo dito ng kulay orange at yellow para sa ating kalabasa. Brown para sa ating patatas. At orange naman para sa ating carrots. At red para sa uh, tomato or doon sa tinatawag natin na Kamatis. Ayan. So nakakasunod ba kayo mga bata? Yan nakikita natin na makula ating likhang sining ngayong araw na ito. Okay? Para sa ating pang-apat na paraan sa paggawa, lagyan ng iba, uh, iba pang disenyo upang lalo pang gumanda ang likhang sining. Ayan, yeah, so makikita natin no, naglagay si Hiraya Malikhain ng mga dahon no sa ibabang parte mga nag uh, siguro ito yung mga damo or yung mga halaman at naglalay din siya ng mga mga uh, mga dangkariton at mga bilog-bilog o spiral na disenyo para sa kanyang background. Ayan. At para, ito yung pinakamahalaga kung saan makakakuha tayo ng isang thumbs up para sa ating mga magulang. Kasi ang ating panglimang paraan or gawain, iligpit ang mga ginamit na materyales sa tamang lalagyan. Ayan para hindi ito pakakayos ito na daratnan ng inyong mga magulang sa uh, sa inyong tahanan. Ayan. Okay, so tingnan nga natin ang natapos nating gawain. Ayan, no, napaka makulay, napaka maganda, no, buhay na buhay. Yung mga kulay o yung likhang sining na ating ginawa ngayong umagang ito. Ayan, so I hope na nakasunod kayo sa ating likhang sini ngayong gabi. I hope din na natulungan natin si Hiraya Malikain sa kanyang likhang sini. Ayan na nga, no, at tapos nga ni Hiraya Malikain at binigyan siya ng Star Award dahil siya ay naging batang Artistic of the Week sa kanyang paaralan. So I hope na din kayo no na maging batang artistic din kayo sa inyong mga paaralan. Ayan. Dahil at hindi ko pa nakikita ang inyong mga likang sining pero bibigyan ko na kayo na Sining galing clap. So, Tutor Rick, paano po ba yung sining galing clap? So, ganito po yun. So, one, two, three. One, two, three. Sining galing. Ayan. So, sabay-sabay nga tayo. Bigyan nyo nga ang inyong sarili ng sining clap. So, one, two, three. One, two, three. Sining galing. Ayan. Okay. Para sa ating artistic ako. So, kung gusto mong maging batang artistic of the week, i-share ang inyong likang sining gamit ang hashtag Jovi, hashtag ShooterRick, at hashtag R2. Pwede nyo itong i-post sa DepEd EdTech Unit at sa DepEd Itulay. E Ayan. So, gusto kong makita ang inyong mga likang sining, kaya i-post. na at ipag-stick. Yan. Para sa ating sinisagutan ngayong umagang ito, panuto, isulat ang O, ayan, yung malaking titik, O. Kung ang mga geometric figures ay nagpapakita ng overlapping at X naman, kung hindi. Ayan, para sa ating unang geometric figures. So, sa tingin. yung ano to? Nag-overlapping or hindi? Sige nga po. Ayan. So, tingnan natin yung mga sagot ng ating mga uh, itulay chuti. Ayan. So, sabi dito, opo Ayan. So, tingnan niya natin kung O nga. Tama. Ayan para sa ating pangalawang geometric figures? Hmm. Ito ba ay nagpapakita ng overlapping or hindi? Sige nga po, tingnan nga natin yung mga sagot nila. Ayan. Opo, tutor. Sige nga, tingnan nga natin. Ayan, no? So, tama ang inyong sagot. Oh, oh, dahil yung uh, geometric figures na tatsulo, no at yung oval ay nagkapatong sila. Ayan. Or nag-overlap sila sa isa't isa. Okay. Ito kay Kaya, yeah. yung tatlong pusong ito, ano kaya? Nag-overlapping ba sila or hindi? Ayan. Sige nga po. Yan, tutor. Expo. Hmm, tingnan nga natin. Magaling. No, X. Ito ay hindi nagpapakita ng overlapping. So, may kita naman natin, no, yung mga geometric figures o yung mga heart shapes at sila. Yan. At ang ating pang-apat na geometric figures. Sige nga. Sige, tignan nga natin kung ang sagot mo ay O, tama ka. So yan, ito ay nagpapakita ng overlapping. Okay, para sa ating huling geometric figures. Sige nga po. Yan, so meron tayo dito mga win Sige nga, so tignan nga natin. Okay. Okay, very good, no? Ito ay... X, dahil hindi ito nagpapakita ng overlapping. So, yan, no? Magagaling. Lahat kayo ay nakakuha ng tamang sagot. Ayan, so, napaka-art terrific and fantastic nyo naman. Okay? Diyan natin sa pagkuhit uh, pag ng mga bagay sa likuran ng isa pang bagay. No, inaasahan ko na marami kayong natutunan sa ating maikling talakayan ngayong araw na ito. Ayan, para sa susunod natin na week, no, samahan nyo naman si Tutor uh, Rian at si Tutor Risa para sa Physical Education 2. at si Tutor John para naman sa health tu So inaasahan namin kayo na samahan sila no? at samahan nyo rin kami no? sa susunod na Tuesday dito sa ating uh, itulay session. Every Tuesday, 10 to 11 a.m. Ayan. Ayan, para sa mga feedback, ayan, dahil gusto naman namin marinig eh, 'no, action para mas lubos pa namin mapaganda ang ating mga session dito sa ating Arts 2. Maaari lamang i-click, 'no, yung https uh purecom e live feedback form. Ayan. So i-click lang natin yan. or pwede niyo i-scan yung code na nakikita natin ngayon diyan sa inyong mga screen. So, pwede nyo yan. Gano para sa ating feedback form. Okay? Hanggang dito na lamang tayo. At sa susunod nating pagsasama, ako si Tutor Rick, ang teacher mong fantastic na tutulong sa'yo maging batang artistic. Hanggang sa muli nating pagsasama, mga Itulay pa Paalam! Ang husay naman, natapos mo ang iyong tutorial session kasamang iyong mahusay na Itulay Tutor. May bago ka bang natutuhan? Yeah, no, so I-share na yan gamit samahan. ang hashtag so, to Itulay Love sa dahil may susunod pang programa na pwede mo rin panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa Itulay!